Hey guys, it's Jean. Welcome back to my YouTube channel. So recently, I uploaded a work update video and na-mention ko doon kung gusto, na-mention or nagtanong kung gusto nyo bang makita kung ano yung laman ng ating work bag. Anyway, if you haven't watched that vlog yet, I will leave a link up here. Ayan yung ating work bag. Ito yung ginagamit ko na work bag kasi malaki siya. Pwede mo siya malagyan ng marami. Very open lang siya, guys. I mean, meron siyang zipper. Ganon. Pero hindi ko talaga siya close. Ginaganyan ko lang siya. Pero pwede mo yan siya i-ganyan dito. Ganyan. Pero I leave it like that para kung meron akong gustong kunin sa bag, is madali lang. Nagandahan kasi ako sa style niya. So, ayan siya. This bag is from ganyan. Ralph Lauren. Ralph Lauren. Ewan ko kung nabasa ko ba siya ng maayos. But anyway, intro pa lang yun. Ang dami ng hanash. Ayan yung laman. Alam ko, sobrang sabihin nyo, ang kalat naman, girl! So first, meron tayong dalawang mask kasi yung isa, ito yung ginagamit ko from the parking lot papunta sa loob ng tinatrabahuan ko. And then, nag-change ako ng mask pag nagtatrabaho na talaga ako. So ito yung mask na ginagamit ko pag nagtatrabaho na. And then, pagkatapos ng trabaho, balik ako sa ganito pag pauwi na. Next is, meron tayo ditong damit. So meron akong jeans and then shirt. Kasi, nagpapalit ako ng damit doon, guys. After kong, alam mo yun, ayoko kasing suotin yung uniform ko na sinuot ko na nagtatrabaho, tas suotin ko pauwi. Alam mo yun? Basta, ewan ko kung naintindihan nyo ba, but ayoko lang siyang suotin pauwi. So, kaya nagdadala ako ng damit. So, ayan na yung laman, guys. As in, sobrang open niya. Meron tayo ditong packet. Zipper siya, pero hindi ko nga siya maklo-close din kasi nga madami ding laman. Diba? So, unahin natin tong zipper dito na packet. Meron tayong pabango from Juicy Couture. Tapos, hand sanitizers, dalawa. Ayan, paubos na tong isa. Ito, bago to. Feeling ko nahulog yung ginagamit ko kasi meron akong nilagay dito na ginagamit ko and feeling ko nahulog sa sasakyan kasi natumba itong bag ko. And, guys, meron tayong, yung white flower ba? Very tita ang peg. White flower, baka, alam mo yan, baka tayo doon, hihimatayin. So, meron tayo yan. So, nilalagay ko lang siya dito for in case masama yung pakiramdam ko sa trabaho. And then, bakit nga ba ito nandito? Meron tayong panty liner, tapos mga band-aids, resibo, meron tayong Dramamine. Feeling ko, expired na ba ito? Yup, expired na. So, itatapon na natin yan. Tapos, meron tayong ganito, guys. So, yung nakasashay na, yung Summer's Eve, na para siyang wipes. Hindi parang, kundi wipes talaga siya. So, alam mo yun, mas mabilisan. Ganun mo lang. Open. Pahit-pahit down there. Pahit-pahit. And then, meron tayong mga papel-papel. Ewan ko nga ba itong mga papel-papel na to ay. Ayan, papel-papel. Kailangan ko itong itapon. Ito yung parang papel dito sa bag na to. About sa bag na to. And then, tapon natin yan. Another resibo. Another resibo ulit. Ano naman to? Macy. O si mga resibo. Ito siya, triple antibiotic ointment. Ayan. I think galing ko to sa trabaho. Yung nasugatan ako dun. So, kinuha ko na lang siya. And then, ito yung parang sa bag. Itatapon ko na yan kasi nabutas na siya eh. And then, meron pa ako ditong papel. Ayan. And, ito pala guys. Meron ako yung aking badge. Name badge sa trabaho. Nandyan yung ating pangalan. Mga barya-barya. Yung mga barya-barya ko guys, sinushoot ko lang talaga diretso sa bulsa na to. Diyan. Oh, ayan, meron tayong barya.
So, maganda to para malinis na rin natin yung ating bag. And then, mga hairpins. Dun lang lahat dito sa sa packet na to. So, next, dito na talaga tayo sa pinaka-main na talaga, guys. Main. So, meron ako ditong dalawang snacks. Ito yung mga snacks ko pag, alam mo yun, pauwi, galing trabaho, pag nagugutom ako. So, meron tayong kain bar. And then, meron din akong protein bar. Yeah, I think protein bar din ata tong kain. Naka-separate na sila ng lagayan para hindi siya makalat. Meron ako dito yung aking wallet, yung aking 75% alcohol na disinfecting wipes. Ewan ko kung safe ba to siya pahid-pahid sa skin ko. Pero pinapahid ko talaga to sa skin ko, guys. Baka hindi pala to pwede sa skin, pero pahid-pahid sa skin. Pero, ayan siya, bago ako magpalit ng aking damit nga, ito yung pinunas-punas ko sa kamay, dito, ganyan. Yan na, dalawa. Itong kulay green na pouch. So, ayan siya, yung laman. Meron tayong hand cream. Tapos, ito, pantali ng buhok. Mga lipstick. Yung mga lip crayon. Meron ako ng Maybelline. Tapos, color pack. More lipstick. Galing MAC. More lipstick from Maybelline. Tapos, pabango. Yung maliit. From Michael Kors. And then, more lipstick from Colourpop. O, diba? Advil. Kasi minsan, guys, pag meron ako tapos nasa trabaho ako, masakit kasi yung puson ko. So, hindi talaga minsan, kundi always talaga pag meron ako, so masakit yung puson ko. So, meron akong pain reliever, Advil. And then, itong, lip and cheek tint na Endless Beauty PH. This is from Maria Maris. Kung gusto kong mag-ombre-ombre, yun yung ginagamit ko. And then, meron tayong mga lip glosses. Meron ako nung Dior Addict, yung maliit lang. And then, yung Boxom. Ayan, ganyan lang siya kaliit. Ito, I think, feeling ko cheek tint lang to. Pero minsan, cheek tint or lip and cheek tint. Ewan ko, pero ginagamit ko to siya sa lips at saka sa cheeks. Meron ako ng vanilla buttercream na balm, lip balm. Meron akong maraming hairpins for in case na hindi ako nakadala. Meron akong mga extra dito. Ayan. And dalawang ito, tissue, yung packet size lang for in case sisipunin tayo bigla. Suklay. So, basically, ang laman nito, guys, ay mga pampaganda. Pang retouch, lipstick, ganon. So, our last na nandito sa bag, ayan siya. Ito na lang siya, guys. Ang laman nito, mga, yung parang more on toothbrush, ganon. So, ayan yung mga laman, oh. So, meron ako ulit ditong, ewan ko kung bakit ako naglagay dito ng isa. But, ayan, tissue. And then, ito ulit, yung ating, yung Summer's Eve na wipes. Meron ako ditong, ayan, pupuri. Kasi minsan, guys, diba, hindi mo naman talaga maiiwasang mapupupus ka dun sa trabaho mo. And then, kung ayaw mong, kung nahihiya kang mag-poop dun sa trabaho mo, pasensya sa kung may kumakain. Kung nahihiya kang mag-poop dun, tapos mangamoy, ito yung sagot sa problema mo. Charot. So, spray mo lang to siya bago ka mag-poop. And then, yun na. Char, pasensya talaga kung may kumakain. Meron din ako ditong, ewan ko nga ba bakit nandito yung aking moisturizer, toothpaste, toothbrush, floss, maraming panty liner. Diba? And then, yung aking partner sa aking dental floss. Ganyan siya, para siyang letter Y. So, ayan guys, yun lang lahat yung laman. As in, wala naman kasi siyang, yung itsura na ng bag. Wala naman kasi siya masyadong packet. Ito lang talaga yung isa na may zipper. Meron pala akong dito na wala sa bag. Nagdadala rin pala ako ng yung plastic grocery bag kasi yung hinubad ko na damit pag uwi, doon ko nilalagay kasi ayoko na mag-contact siya diretso dito sa bag. And then, nagdadala rin ako ng water tumbler ko. And meron pa palang isa guys, of course, yung ating cellphone. Hindi talaga yan makakalimutan. Itong bag na to, ready na to siya for next trabaho. Yeah, I think that's it. Yun yung laman ng aking work bag. Wala naman masyadong alam kong kanina mukha siyang
ang kalat. Kasi madami palang papel-papel kaya mukhang makalat. So, that's good na ginawa ko itong video na to para na rin na malinis ko itong bag na to. Ang importante sa akin ngayon guys ay yung sanitizer at saka itong wipes. Ito talaga yung bagong nadagdag sa bag ko kasi na alam mo na, COVID. And then, yung ano pala, yung mask. Sila talaga yung mga bagong nadagdag dito sa work bag ko. That's it for this work bag. Anong tawag dito sa video na? Anyway, that's it for this video. I hope you enjoy watching. And if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you guys in my next one. Bye!